okay, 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 okay. Ooh, this out, ooh, ass this out, ooh, ooh, hit it, hit it, hit it, hit it, hit it, hit it, hit it. Ooh, this out, ooh, ass this. Welcome back again to my YouTube channel. By the way guys, this is Gjane and I have been YouTuber as a 1 year na ngayon. At sa aking videos ngayon guys, ay meron akong 2,000 subscriber. At gusto ko guys na i-share ko po sa inyo kung paano po nagsimula at kung ano yung mga 5 ways na dapat nyong i-apply din sa channel nyo. Gusto ko pong i-share sa mga baguhan parang dito sa YouTube at kung bago ka palang nagsimula ng iyong channel dito sa YouTube. Kung nakikita nyo naman guys, kung ano yung title dito sa baba, kung paano ko na-reach yung 1,000 subscriber at ang 4,000 watch hour na requirements. Okay, bago po yan ng lahat guys, ikikwento ko muna sa inyo kung paano ko nakuha yung 1,000 subscriber at ang 4,000 watch hour ng madalian. At kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to like and subscribe and hit the notification bell para updated ka naman sa aking next videos. Okay, bago po yan lahat guys, gusto ko pong i-share sa inyo kung ano yung naranasan ko dito bilang isang YouTuber. At gusto ko din na i-share sa mga baguhan pa lang at bago pa lang gumawa ng channel dito sa YouTube. Okay. Meron akong 5 ways na dapat na i-apply nyo din sa inyong mga channel. Alam nyo guys, sobrang hirap talaga, nakaka-stress kunin yung 1,000 subscriber at ang 4,000 watch hour kung hindi ka talaga pa marunong dito sa YouTube. Pero pag alam mo na makuha mo na yung requirements ni YouTube, sobrang masaya talaga, sobrang magaan sa feelings. Oh my God! Wow! At kumbaga, masarap talaga sa feelings na yung pinagtiyagaan mo, pinagpupuyatan mo, ay nakuha mo na. Kaya gusto ko din i-share po sa mga baguhan pa lang dito sa YouTube kung ano yung mga 5 ways na dapat nyong i-apply din sa inyong channel. Nakarelate din ba kayo sa tinatawag na sub-to-sub, BLS? Alam nyo guys, dito talaga sa YouTube, kung hindi ka talaga marunong at wala ka naman may magandang content sa iyong channel, walang may manonood sa iyo guys. Kaya yung unang tips na ibibigay ko sa inyo is sariling sikap. Alam nyo guys, yung sariling sikap, kung sariling sikap mo talaga yung channel mo, na gusto mo talagang palaguin, gusto mo talagang padamihin yung subscriber mo, yun yung unang tips ko na ibigay sa inyo. Sariling sikap mo lang talaga guys, sariling sikap mo kung paano mo dumamihin yung subscriber. Yung gawin mo lang is, alam nyo guys, hindi tayo artista at hindi tayo kumbaga yung mga kilalang tao na talaga. Hindi tayo katulad nila Alex Gonzaga at ni Ivana Alawi. Sila yung mga tao guys na kumbaga naglalaba lang sila, viral agad. Tayo mga small YouTuber natin sariling sikap na dapat natin kunin yung requirements ni YouTube. Hindi tayo agad-agad guys na magsabihin sa ating sarili na ay nag-upload na ako, alam ko na magbabiral ako. Hindi ganun guys, dahil alam nyo kung ano, kahit na monetize ka na, kung hindi ka marunong mag-upload ng videos mo na nakaka-relate sa tao, walang may manonood sa iyo guys. At dapat yun din yan malaman, okay? Yung first tips ko is sariling sikap mo. Sariling sikap mo kung paano mo pakunin yung 1,000 subscriber ni YouTube at 4,000 watch hour. Yun yung pinakabisa na talaga na dapat mong i-apply sa inyong channel. Okay, for the second tips is
engage your subscriber. Ano ba tinatawag na engage your subscriber? Yun yung mga subscriber mo guys na sila yung mga organic na nag-upload ka tapos manunood na sila sa'yo. Dapat i-treat mo sila as a value audience guys. Kasi nga sila yung mga subscriber na loyal talaga sila sa'yo. At sila yun kumbaga na nagustuhan yung channel mo. At ano pa yung dapat nyong gawin? Treat your audience. Ano yung dapat na treat mo yung audience mo? For example, nag-comment sila sa mga videos mo. Bagong videos ka na ina-upload. Dapat i-treat mo sila as family. Kahit na kunti lang sila yan guys. Kahit na 4 subscriber ka lang, 50 subscriber ka. Wag mong ikahiya sila. Kasi alam nyo guys, kahit na 50 lang yan, ako happy na ako nanyan guys noon. Kasi nga, kahit na 50 lang sila, kahit 4 subscriber lang sila, yung 4 subscriber mo yan guys is parang puno yan sila. Kumbaga parang ugat sila ng puno. Kasi alam mo kung ano, katulad lang yan ng Facebook, naging friends mo sila, maging friends on friends mo sila. Yung friends nila, maging friends pa din yun at maging masasabihan nila yun na maging subscribe sa yung channel. Treat your value audience as your friends, as your best friends. Okay? And then, the next is yung 3 tips ko na ibigay sa'yo guys is upload consistently. Alam nyo guys na yung tinatawag na upload consistently, ayun yung kumbaga yung videos mo, nagpa-pop up yan sa mga subscriber mo. Yung mga subscriber mo, nag-subscribe sa'yo kasi nga nagandahan sila sa mga videos mo. Kailangan natin mag-upload lagi ng videos. At kailangan, pag nag-upload tayo guys ng mga videos natin, yung may magandang content naman. For example, mga tutorial, relate sa mga tao. Yun yung tinatawag na upload consistently. Hindi naman pwede dapat guys na nag-upload ka ngayon, mag-upload ka na naman once in a month, once in a week. Kasi alam nyo guys, mawawala ka na sa notification ng mga subscriber mo. Hindi na sila manonood ng mga videos mo. Kaya kailangan mo na mag-upload araw-araw o di kaya 2 days, 3 days. Kasi guys, pag alam mo, pag matagal na talaga nag-upload ka, hindi na sila, kumbaga, nawala na sila ng gana. Oh my God! Nawala na silang manood ng mga videos mo. Kaya yung tips ko talaga is yung 3 ways na dapat nyong i-apply sa channel nyo is upload consistently. Kailangan yung mag-upload lagi para, malay mo, sa palagi mong pag-upload ng mga videos, malay mo, may isang videos na magbabiral sa'yo. At talaga guys, na proven and tested talaga yan. Kasi alam nyo guys, syempre yung mga loyal subscriber mo, for example, may nagandahan na video sa'yo sa channel mo. Araw-arawan kanila yan guys, i-visit yung channel mo. Kasi nga, maganda yung mga content mo. At alam nyo guys na pag nag-upload ka lagi yan sila magsisearch ng channel mo. Kaya doon nila yon na makikita ang channel mo na may magandang content. I-share nila yan guys, i-share nila yan sa mga friends nila. At doon na dadami yung subscriber mo. At doon na pag madami na yung subscriber mo, makukuha mo na yung 4,000 watch hour mo. Okay? And then, for the 4th tips is share your video. Alam nyo naman yung siguro yan guys na dapat natin i-share natin yung videos natin. For example, may Facebook ka, Instagram, Twitter, TikTok. Alam nyo naman ngayon na yung TikTok is pinaka-viral na. I-upload nyo doon yung inyong mga link nyo, kailangan nyo doon i-share sa kanila, sa mga friends mo, sa mga friends nila. Kasi guys, pag alam nila na may YouTube channel ka, yung mga tao is magkiklik ng link mo at manonood talaga sila. At pag alam nila yung mga videos mo na nag-upload ka doon sa mga Facebook mo, Instagram mo, pag alam nila na may maganda ka doon na ni-upload at alam nila na may YouTube ka, talagang mag-i-click nila yung link mo at manonood sila. Kasi nga dito sa YouTube, makita nila na mahaba yung videos mo at kung alam mo na napasaya mo sila, talagang balik-balikan kanila. Okay? Okay, yun na yun yung 4 tips. At ngayon, and the last is 5 ways na makatulong pa din sa yung channel is tell ways your audience to subscribe your channel. Sabi mo sa mga friends mo na may YouTube channel ka,
at i-share mo sa kanila, meron sa channel mo. Kasi alam nyo guys, at alam nila na may channel ka na, talagang isabi din nila yan sa mga friends nila na i-subscribe yung channel mo. I-share mo sa iyong mga Facebook, Twitter, Instagram, TikTok account. Malalaman mo yun guys kung saan yun yung dumami yung subscriber mo doon. Okay guys, thank you for watching at sana po ay nakatulong sa inyo yung 5 ways tips ko sa inyong mga channel. At kung nagustuhan mo itong videos ko, give me thumbs up and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking next videos. Thank you guys. Thank you for watching. Bye. See you next vlog.